So, ganito ako gumawa ng popcorn para sa biyanan ko. Walang asin, mantika lang siya. Tapos, mas maganda kung yung lutuan mo ay makapal yung material para hindi siya madaling masunog. So, halo lang. Halo. Tapos, pagka nag-umpisa na siyang magpumutok, takpan mo na lang ng takip. Ayan, umpisa na siya. Ayan. Tapos, tatakpan lang siya. Remove the muiko, remove quickly. Ayan. Tapos, itayin na lang siyang maluto. Pumutok lahat. Naka-ano pala ito, naka-high heat siya. Naka-high heat yung init. Pwede rin siya buksan ng konti para yung steam hindi ma-trap. Ayan. Stop banging. Mm-hmm. Maybe not my editing. Yes. See you popping. Yan, ready na.